Welcome back to my channel mga Dodong at Inday. Kung bago ka lang sa channel ko, i-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Ngayong araw ay ituturo ko naman sa inyo kung paano gamitin ang trending na app na ito. Dito sa app na ito ay pwede ka mag-edit ng picture mo ng may makeup, nagbinata, nagkabalbas, o tumanda. At pwede mo rin lagyan ng background ang picture mo. Kaya simulan na natin ang tutorial para sa Faceapp na ito. Ang pangalan ng app na ito ay Faceapp. Pwede nyo itong i-download sa Play Store. I-open nyo lang ang inyong Faceapp at pumili kayo ng picture na gusto nyong i-edit. Sa baba ay makikita nyo ang tab na My Makeup. Ayan, pumili lang kayo kung ano ang makeup na gusto nyo. Then click Apply. And save. Ayan, makikita nyo ang before and after. Ang next icon naman ay smiles. Click smiles and then pili kayo kung ano ang gusto nyong ngiti. Ayan. Ang susunod na icon naman ay ang pinaka-trending ngayon. Ito ang gender. Dito sa icon na ito ay pwede mong i-edit ang picture mo na maging lalaki. Magkaroon ka ng balbas. At pwede mo pa rin mas gawing girly ang sarili mo. Then just click apply. And then save. Ayan, makikita mo ang before and after mo. Next naman ay hairstyles. Dito pwede kang pumili kung anong hairstyle ang gusto mo. Maiksi, mahaba, may bangs. Ang next naman ay ang hair colors. Merong black, light, dark. At pwede nyo ring i-adjust depende sa kulay na gusto nyo. Ang next icon naman ay ang age. Dito pwede nyo i-edit ang picture nyo na maging mas bata. Ayan, depende sa level na gusto nyo. At pwede nyo rin gawing mas matanda ang picture nyo. Ang next icon naman ay sizes. Dito pwede nyong palakihin o paliitin ang features ng mukha nyo. Ang next icon naman ay glasses. Dito pwede kayo pumili kung anong eyeglasses ang gusto nyo. Ang next icon naman ay morphing. Dito pwede nyong i-mix ang dalawang magkaibang picture. Just click another photo. Ayan, makikita nyo na ang resulta ng dalawang litrato. Next naman ay ang beards. Dito pwede nyong lagyan ng balbas at bigote ang picture nyo. Next ay filters. Meron din silang background. Dito pwede kayong pumili kung ano ang background na gusto nyo. Meron silang brick wall, beach, ocean, nature, paradise. Ang pinili ko ay paradise. Then click use. Ayan. Madali lang siyang palitan kung gusto nyo pa ng ibang background. Like cozy, winter night, or fireworks. At marami pang iba. Ang next icon naman ay ang lens blur. Dito pwede nyo i-blur ang background. Ang next icon natin ay ang overlay. Dito pwede nyo lagyan ng effects tulad ng blizzard, blue frost, frozen, golden lights, snow, or snowflakes. Ayan, marami pa tayong pagpipilian. Next naman ay ang tattoo. Pwede kayo pumili ng designs ng tattoo na gusto nyo. Pwede nyo rin itong i-adjust depende sa laki o sa liit ng gusto nyong tattoo.
Ito na po ang end ng ating video. Sana po ay may natutunan po kayo sa tutorial na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-click mo na ang subscribe button, like, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated. Thank you for watching mga Dodong at Inday!